TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Come on, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Come on, Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Babalik ko to! Anak! Itigil mo yan! Di na, hindi ko to ititigil. Anak, masama yan! Bakit mo ba to ginagawa? Kasalanan nyo to, Nay! Kasi wala na kayo nakitang tama sa akin. Puro na lang mali, mali, mali! Anak, magunos dili ka! Maawa ka sa kanya! Mali ang ginagawa mo! Tingnan mo, mali na naman! Patayin ko talaga! Hold up to! Akin ang pera at bag mo kung ayaw mo masaktan. Dali! Sandali! Oh, ayan! Ayos! Dali ka lang naman palang kausap eh. Teka, yung cellphone mo akin ah. Dadaan naman tayo? Oo, yan! Ayos ah, ganda nito ah. Oo, maganda yan. Pero hindi ko pa tapos hulugan sa Bumbayan. Ikaw na lang magbayad ah. Bye! Sige, subukan yung lumapit at papatayin ko to. Ha? Wag! Maawa ka naman sa akin! Maawa? Ikaw, naawa ka ba sa akin dati, ha? Pasensya na, di ko sinasadya! Hindi sinasadya, manluloko ka? Paano mo ba kung mapapatawad? Papatawarin at papatakasin lang kita kung papayag kang magpakasal sa akin. Ha? Utot mo! Di na, uy! Patayin mo lang ako, mas mabuti pa. Hold up to! Ibigay mo sa akin yung cellphone at bag mo. Bilis! Hindi ka masasaktan kung ibibigay mo yan sa akin. Wow! Ayos. Huwag kang magingay, ha? Hold up to! Hold up na naman? Ibinigay ko na nga sa'yo yung cellphone tsaka bag ko? Oo nga, pero yung charger na iwan. Akin na, bilis! Huwag kang lalapit, tutuluyan ko to. Honey! Magunos dili ka! Bitawan mo yan! Ayoko! Di ba ito yung lalaki mo? Honey, hindi yan totoo! Magsisinungaling ka pa. Eh, kitang-kita ng dalawang mata ko na naghahalikan kayo sa mall. Honey, nagkakamali ka! Kitang-kita ko kayo sa mall. Huwag ka nang magsinungaling. Hindi siya yun! Si Leo yun! Eh, sino to? Si James yan! Yung kakambal niya! Bakit? Kasi wala naman siya kasalanan sa'yo eh! Oo, alam ko! Pero kayo, may kasalanan kayo sa akin! Hindi niyo ako tinuring na pamilya kaya papatayin ko to! Kaya nga! Mismo! Sige! Bigyan mo ako ng dahilan para hindi siya patayin! Kasi siya yung tunay mong ina! Ambon ka lang! Ambon! Hindi ikaw papatayin ko! Bes! Huwag ka makayam dito! Papatayin ko to! Bes! Masama yung ginagawa mo! Makukulong ka dyan! Wala akong pake! Namumuro na sa akin to! Bakit ano bang ginawa niya sa'yo? Lagi niya kasi ako sinasabihan, pango! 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 Ay, ganun ba? Eh, kahit patayin mo pa siya, pango ka pa din! Pango! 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 Ganda to. Hold up na naman. Oh, ito bag ko. Puro pera naman yan. Bigyan mo sa akin cellphone mo. Cellphone na naman? Eh, iPhone 11 lang yan. Nasa bahay yung iPhone 20. Wow! Sumama, kidnap for ransom na naman.
Tapos 20 billion lang yung hihingin. Halika na nga. Hold up to, huwag kang gagalaw. Oo, alam ko. Yan nga o baril. Bakit? Tinatanong ko ba? Kala mo di ko alam? Hold up nga to eh. Ay, isigaw talaga. Ano kala mo sa akin, bingi? Di ko narinig. Bingi ako? Anak ng hold up nga to, hold up, hold up, hold up! Ay, paulit-ulit. Bakit? Anli ka? Anli? Nag-register ka? Anli ka? Kapag di mo binigay sa akin yung bag mo, papatayin talaga kita. Ay, ilukuhan na talaga to? Kanina hold up lang. Ngayon patayan na. Ano susunod? Living na? Bakit? Multitasking ka, ha? Ewan ko sa'yo ang gulo mo, bahala ka nga dyan! Ay, walk out! Walk out talaga! Hoy, bumalik ka dito! Di pa ako tapos! Hold up to! Please, wag ngayon. Hold up nga to eh! Ano ba? Sabing wag ngayon, broken hearted ako! Akin yung bag mo!